أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبينا المصطفى وعلى آله وأصحابه النجباء. أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Lalayaw na ang gutwa gitano di kang bentu-bentu gasi ikwallah nagusukap salawat itano si ikon Nabi sallallahu alaihi wasallam apang ulutano ap kabubayan tano nagusang ko mga pamilya niya nagus mga bulayo kayan ang bambagi nira ng kutwa kalilintad oriano to na ay tanong sumpatan ng utwa mga bendingan tanong sa ikominuna kapugusya tanong sa iko mga kabnar sa iko Islam si tanong matataman sang kaiya hakud da'wati ilallah kabnaro kan da'wah kapanampay si ikwallah udi na kipanampain si ikwallah subhanahu wa ta'ala kan da'wah si iku ukit wallah subhanahu wa ta'ala mana amat ono mga tao ang kutwa lalan wallah akas sa panutos si iku kimbarat mo niran si ikwallah ang masusuat siran gengge yakan da'wah kapanulun na yakatiro mga ulama na ad-da'watu ila Allah ta'ala min ahsanil a'mal wa min ajallil qurbati ila Allah gengge tigman yung mga ulama ang kayakan da'wat kindawat ng si ikwallah na pedaya si ikum yang makapiyapya mga amal nagupad si ikum mga laadi pupakarani si ikwallah ayan daw niyan na gira di ka di manulon ay di nga di panulon na swalla ay katunaw ng mga tao katur o mga tao sa iku ukit akas sa panuto sa kisamperan sa ikwalla nasisika ko kalamalama amya mga pipi amal nagusisika ko kalamalama asimba adi pupakarani sa ikwalla subhanahu wa ta'ala ayan doon yan na layon sa urina dayon sa dingka diitiron na sa Quran na gusto sunna na gusto katiro mga sahaba initagudayairan ay pendulun kasi ko mga tao na gito'y dalawan yan asimbasi ko Allah subhanahu wa ta'ala ayang atiro wallah na waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila saliha wa qala innani minal muslimin dapna tigwalla makalawan sa mapi akatir udina mapi katiru siko tawa di manulon siko Allah oren yan naminggal bak sa mga pipya adin yan diteroon na mata na sak na pedako ko mga muslim ilan nyo ay panulon yan na pad sa iko mga muslim mga muslim agito sa Nabi sallallahu alaihi wasallam gito sa mga sahaba gito sa mga tabi'in nasa kumakadagsan sang ka na mga muslim sang ka na masa nagito'y dalawan yan ang mapaykatir di niyan diteroon na padaw ko mga muslim maanaapad sa iko kapito sa mga kapito Nabi sallallahu alaihi wasallam kapito mga sahaba kapito mga tabi'in asiran idalawan yan ang mga pipya muslim ayan doon yan na kanaba di nga di panulon na grupo di nga di panulon na sakatawa mama di nga di panulon ng kutwa upakat ka panulon ka na sa Quran na gusto sunna na may kaisyon ka nagtiro na kaapad kasi ko mga muslim pad kasi ko mga muslim ad-da'watu ila Allah ta'ala amalul anbiya wal mursalin gengga iya kan da'wat nagglaba kayaw mga nabi na gusto mga sugu
Ayakatir wallah na walakad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budullah wajtanibut tagut. Sabnara tigman ni wallah piyakatindigan namin sa uman ipagtaw sa mga sugu. Ayap kita ling umaangkot ang mga sugu na diran din dawat siko pagtawiran. Angkot wa kapakaisa-isa sik wallah. Kasimba sik wallah isa-isa. Wajtanibut tagut. Nagusto kapakawatan ni siko mga tagut. Paminhum man hadallahu wa minhum man haqqat alayhi dalalah. Dapat kira na tigman ni wallah ang kutwa miyaturo si ikulalan wallah sang kutwa pindawatan ng mga nabi. Dapat kira na tigman ni wallah ang kutwa miyadudug miyapatot kiran sukadudug desiran pamaratiya. Pasiru fil ardi fanzuru kayfa kana akibatul mukaddibin. Nalalakaw kan watig wallah si ikuliyaw lupa nang gede-gede niyo ilen niyo ang kayak-yaw renan si mga tao apyakan bukugiran sa mga rasul. Nalagid na nga abtatino oriano kepos sa mga rasul, kepos o mga nabi na sumiyang binas sa mga ulama na sudi pamarati ako mga ulama na miyapatot kira ng utwa kadudug na sumiyarati ako mga ulama na miyapatot kira ng suturuan. Orian yan na ilan yun so pinggil baka ang kaya mga tao ada silang parati ako mga nabi ada silang parati ako mga ulama anto na ay kiyaw riyan ang kiran kapakaya miya binabina sa siran kapakaya miya bina sa mga darpairan kaginan man ikaw riyan ang siko mga tao apluwan na niran ang kutuan dawan no Quran na gususun na gengetig man yung mga ulama akan dawat na ad-da'watu ila Allah Ta'ala amalu hadhihi al-ummah. Galbak ang kaya ummat na sukan da'wat. Mana adilan di ka panampen si iko agama kapto makarayagayran si iko mga ayat wallah subhanahu wa ta'ala na gusto mga hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tigman ya wallah sa Quran. Wal takum minkum ummatu yad'una ila al-khair. Piyakasimbuang kanuman na tigman ya wallah. Apagtaw ay indululiran na sumapya wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar ay sugiran na sumapya na ipsapariran sumarata wa ulaika humul muflihun nasiran manatig wallahi miya makadug ayan daw niya ng kaya umman na isusugukiran o din na sa sipatiran ng kutwa kapto makarayaga ku agama sugusiran sa mapya napsuparsiran sa marata nabalagi dukaw kita nakasugu kasugu bu sa mapya na disiran supar sa marata belaanan kailangan na misugu ka sumapya na magungkir na ka sumarata isupar ka kung mga tao sumarata ginan niya ketarutop ang kutwa sipat ang kaya ummah aya kalilid siya napsugu sa mapya na sa mga mungkarat, mga rata na dinan isupar kena kay palulama makaya ng kutamarata na dinan mapya kailangan napsuguga sa mapya na supar ka sa marata kaginan imarayag siyang kana na ayat ginan imarayag siyang kana ayat oriyan yan ng kaya kan da'wat at tigman yung mga ulama na ad-da'watu ila Allah Ta'ala min ajalli sifatil mu'minin as-sadiqin so kapanampay si ikwagama na ginan ititwa sipat o titwa miyamaratya si ikwala mga patis tigman niya wallah sa Quran wal mu'minuna wal mu'minati ba'duhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar so tig wallah so miyamaratya ya ang mga mama na gumiyamaratya ang mga babay nasusabad kiran na saling gugupa duka pila usabad mana sumyamarati ang mga mama miyamarati ang mga babay nasiran idi magugupa antunay di pa magugupan napsugo sila sa mapya napsupar sila sa marata kailangan na ginanip po magugupa ano miyamarati ya bangon ng kutwam mga derpa at yun di panulong swalla pagmagusin lang utang isa para wallah nagusto ini sugu Allah subhanahu wa ta'ala pagad ng kuta mga tawa sugu sila sa mapya nagusto par sila sa marata
pumagugupaan sa galbak tamok pamikiran akapangatindig ang kutwa dakwah maana ang kutwa kapanulon ay panulon na sa Quran wallah lagu sunnah o Nabi sallallahu alaihi wasallam si ko pakapapasudyan si ko ayamanan yan na sabuton o mga salaf inakwan na sa mga tao nagkasupakiran ang kayat susabad ko mga duat ad na mga duat nagkasupakiran ang kanana ayat ira na ad na mga duat san misubra so misubra ang ko to ka-respectuin yan sa iko di patot ang respektuan ibarat yan natigay na gingaman na kaya mga tindig na dibo ya mga mubnara naman isa na nakisuisa na tindigin so tindigin nas kami na tindigami so tindigami mabagay ang tanwa lugar so di taron pagayaw na yun na magayaw na yung tanwa si Eko malagi-lagi tinuron nariba to kaya suguan no Quran na ay mga duat na ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar kilay nga sumapya na isuga na kilay nga sumarada ni sipar ka tigman yung nabiya sugo na ka sapar na ka sumarata walaw ka namurran o di na sugo na ka sumarata sapar nga sumarata apiapan tiro nga subenar apiapan margen na tiro nga subenar apiam ya sugot na giginawang ka tiro nga subenar apiapan margen apiam ya sugot na giginawang ka dapat ka gid na ginawang ka na kisugot na isusugur ka pan o agama at tiro na kan subenar na dapat na sa lakor ka kailangan na matiro ko to di benar ba yung dua ka tiro adi tanop tiro na ya kay kasakitan sa iyo to di tiruangan importante na dabang kambeles na ngaran ayat tiro na ka pakaukitangan sulalagu Quran pakaukitangan sulalagu mga hadith pakaukitangan sulalag mga ulama nagtiruang ka supman sa mga tao kasakitan siya nun na aniranong ka kukum aginawiran aniranong ka kukum aginawiran isap na kapkusukop pa kasi yung mga duat natigiran man na iya di tanong pumangpad sang ka iya di ka pa kapakan dibidibit o di na di ka pa kasisinbaga o mga ulama mantag sa iko mga panarima sa iko mga bid'ah mga nganinsan naribat ito katiro kauwaya di ka pakaraya gubnar nanggulalan sa kan diskas na wajib so kan diskas malam yatimul wajiba illa bihi fahuwa wajib amay ka di pangamuayan ng kota patot at tigman niya kaida fikiyah amay ka di na kaida usuliyah amay ka di pekat amay ka di ke ada begini di ke tarutop anggota wajib di kisampay sa mga tao sa anggota patot kiran kad na kasasangkutan nun amana ya na giyang ko to kasasangkutan na wajib manggalbak o di pakarayag subnar kaya ka pakarayagin na kan diskas na wajib sukan diskas kan makarayag subnar giyang ko to mga tao at ikiran na ditanusan pamangpad na ayag na miya supak ka ng mga ulama miyang una so Imam Shafi'i rahimahullah na igira na masala adikap si sinabutan ni pugunto dira sa munadara maan na adikap si sinabutan na pindiskas nila no to so Ibn Taymiyyah rahimahullah napad sa pindiskas sila na swakida kaya nampuans kanyan sa kutama sa mga Jahmiyah sa mga Mu'attila na inyan to nila na pindiskas sila ang kutwa may pantag si ko nila nga sinabutan mana pinggil ko mga ulama ang kutwa kasabuti si ko dawa siya paraniran ang kutwa mga tao din galbag sa bid'ah yakin diskas sila si ko mga tao aptun din ng kutwa bid'ah naging mga tawa eman to na waya surong o mga pabibida na magatos naskana daga dun makasurong na ay mamumiyasuen nakataya kerutaniran ang kaya pagtaw la ilaha illallah na gumaganakan na sikan titaman sa ngot patinig ka adi kasal pimangpad nanto na ibaling nga ulama amay nga lagi dinan tumadakan paganad kada ka mo sarko agama tomo panawo to kumakan jawala miya bulu-bulo ada kisyo jalungan na mawari di yun ipag-isyo ang kaya masuswa ang kaya pagtaw indaw kaya sa alungan na mawari man isa na mag-isin wala sa alungan na mawari anton emyang gilbak ka kubutad ka anton emyalin ka sang kaya manan yan na butada ka papantagan
akataya adiran din di pagrutan at tumakadaniran sa mga sunnaw Nabi sallallahu alaihi wasallam na yapuguyag niran na sa mga bid'ah. Ayat dito mga duat na ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Mga duat tapsugo sila sa mapya nagupsapar sila sa marata. Kana bagi mo apsugiran sa mapya tumagusyan ka sa mga balas. Malakay diskas ko kan dua-duay adigyang ko ta pugusya si ko. Kapan ako to naugyang kaya pangademang ang mga bid'ah. Anto na yukid ka ulama amay kadiga mo sangkay agama sangkay mas fitnah sangkay mas pagraban udi na di pagrutan ang mga ahlul bidah ang kayamanan yan agama Islam sa kapamakadasi ko mga sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam pagari adi nang kaptindigan ubatan uttirgan ang kutwa ka pumakarega si ko benar kau itarug tano nakisir ka ang kayamasa inubakaw kit ang kaya bidah anto na miyang gilbak ka anto na inir ng kasangkanan a bidah anto na itaman ang talaguntaman ang miyasar kong sa kirnasan ipagisir ka na Allah subhanahu wa ta'ala sa alawang namuri inani sabab ak nabatanu titaasub eptir na titaasub na ebu ipmamaratabat yan ng kutwa tindigin apion miya kareg benar gina ni taasub sop man sukat taasub ko Quran nagususunna gusabut to mga salap ay nagina ni tito taasub api akon miyatay na sangan matatagusi ko benar kagisan tanut taasub di tanwa na bakyalin ang kan nakitabu Allah nagususunna Nabi sallallahu alaihi wasallam nagusabut to mga salap api andum yang apo na tao na ayabu penambing benar tanaw na sa Quran nagususunna nagusabutun o mga salaf gina ni pira taasub ayah diribat atasub nya sudi ka ditasub ku sakatawa-taw akna bepedsang kanam yang aloy na gitu atasub penalilang sa Quran agu sunnah agu hadith agu katiro mga salaf na dikin terima kagi pitiro ulama lagi dia pitiro ulama amin itayaw sungaranian na digun keda na gitu atasub dia nang kepakai orang yang natigma niya ang mga ulama yang kaya kan dawat nagyatigin bulong sang kaya kakisisa nagyatigin bulong sang kaya ummah sang kaya masa sang kaya kasusugatiran ang berang-berang apanyakit misusugat kiran ang kaya kaya pakadayamang ukapan ako to si ikublat-latiran na misusugat kirapan ang kaya kaya pakadayamang o mga bid'ah sa ikulat-latiran ayat to sabab at tigman niya mga ulama na paganay misusugat amala sang kaya ummah na adhullu wal hawan makadada panasiran sa iko diran ruyud agama mga sarwa nga mga tao ayat to sabab yan na mga dusa naugapsupa kasi ko mga suguan wallah nakiyasaba panutos sa kiyapa kadapa panasiran si iko balairan si iko kapagama na ayabulong nga yan nasasatima na tigman niya mga ulama arrojo ilad din kapato si iko titwa kapagama at kapitan su agama sa tarutop udkhulu fi silmi kafa suld kanu ku agama sa tarotop kalang-ulangan yan naginan ikapmalingan tano si ku agama sa tarotop pangalapangan tano sa tauhid pangalapangan tano sa sunnah pangalapangan tano sa sambayang puasa sa 5 rukun ng Islam pangalapangan tano sa jihad pangalapangan tano ang kutwa kapaki pagangya sa kumanga kafir pagkatindigan tano sa paratya tano parinta tano naginan ititwa kang belingan sa agama Islam ayah katiro Nabi sallallahu alaihi wasallam idha tabayatum bil'inah igira tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam amatamang kano amay kamatamang kano pupasa isa ka priba at tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam wa akhadtum adnab al-baqar na ayat tundugan niyo na sumanga ikugo mga sap'iyo mana sa mga trakyo, sa mga tamukyo warditum bizar na maswaswat kano kudinyo di ka pamamulaan mabisig kano
matembeng kanu ko dinyo di ka pamamulaan kakuyagan wa taraktumul jihad fi sabilillah na ibaga kayo suka panaguntaman kan jihad sa lalan sa ikwallah sallallahu alaikum dullah na ikulubkan wallah subhanahu wa ta'ala ang kuta kapada panas la yanzi'uhu ankum hatta tarju ila dinikum nadir kanu dumpukasan wallah subhanahu wa ta'ala taman sa diganong balingan sa ikwagaman niyo. Allahu akbar. Geng kaya pagkautan naman to na minisugat kiran ang kanan akapaka minisugat kiran ang kutwa kaya pribayran kada kaliman to transaksyon ng mga taon nakapriba miyataman silang ko mga sapiran mga trakiran tunduga miyataman silang ko mga kauyaganiran nanto na miyasuiran naman to miyakadapan na silang ko mga riduiran ayamala na may kukulubikiran ang kutwa kapakarundan daya bulungay mga pagriya na arruju ila din kambelingan sa ikwagama tanong Islam galbakan tanong sa tauhid galbakan tanong sa sunnah ito na itanong sa mga wajib isugutan tanong sa mapya isapar tanong sa marata kaginan ikapakagapuka sa tanong agyang kanan amiko ko bertanong ayako naman o tuwatigman yung mga ulama idha tabayatum bil'inah wa akhadtum adnab al-baqar ay aqaltumur riba ayat na pagdasan nyo nasuriba wa raditum bizzara kinayatan an hubbid dunya ay makalarkano nang kutababaya si kudunya warrukunu ilayha wa nisyanil akhirah nagusika nusuramik kudunya nakalipatan nyo sa akhirat oriyan yan na ibaga kisukan jihad sallatu alaikum dulla na ikuluberkano wallah subhanahu wa ta'ala suka pakadapanas wa hada da ginan imal asakit ang kanakapakadapanas ang kaya umma wa ilajuhu hatta tarju ila dinikum na aya bulong yan na sukang belingan at tarutop sa ikwagama ikadua tigman ni mga ulama ami susugat asakit sang kaya umma na at-tafarruq wal ikhtilaf miyadeng kiran ang kotwa kasigumparak nagukasuran-surang sekulat-lat o mga muslim amiya katundo to sakya pakalubay o mga ummah na tigin na sabapanan al-hizbiyya al-bagida maana sukang grupo at kararangitan kullu hizbin bima ladayhim farihun at tigmani wallah o man ni partido o man ni grupo na ayan yan mabubabaya sang kuta grupo niyan ay yan ipagandag ng kuta o pakatiyan agit na nga masa tanong aya kapagagaway man to nakababayan niya ito sukan daawa na mimbal sa grupo niyan na ibugal bagiran na kan daawa daabaw jihad daabaw na emanan yan na mga padagamag-galabak siya ko amal si Mang Musa ito na kaya babay na kan jihad na miyangon Mang Musa grupo niyan na jihad budabaw nga daawa si Mang Musa ito na kaya babayan yan na kapag upakat na miyangon Mang Musa upakat yan na prido niya sudin daawa o giyang kaemanan yan na din jihad umanisa na sa kaya babayan yan wagama na mimbal sa grupo niyan naroon yan titim ang tagrupo niyan na pagatakin yan ang kutuwa sa bala na may ayam niya tunda yang ko ummah na miya kalubay-lubay ang kutuwa ummah na kaya daya-dayan siran o mga sarwangiran sa emanan yan na kaya pa magagawiran kaya pa magarubang iran la ilaha illallah lagi dang kaya masa tanong kaya pa kadakalakapit manisa na panalo niyan na tindigyan manisa na panalo niyan na so grupo niyan na tantun ko miya kalubay ang kutwa kapagagaba na ayabu at tirimaan wallah at panulon na yadi panulon na swallah agus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kitab wallah agus sunnah kinabangaran na mama padatigman niya mga ulama at toos sa iko mga grupo mga dedag na ayap panuluniran na ibabangsa sa iko sakataw mama ibabangsa sa iko kapitiran akya dedagiran
ibabangsa sa iko emanan yan na mga kapit o tao amya dedag lagi diba ng mga Jahmiyah mga Mu'tazila aso Jahmiyah na ginanso isa ko mga ulama amya dedag sa iko panarima sa iko mga sifat wallah mga Jahmiyah. So Jahm bin Safwan ako so ma'atizal ay nibang sama musang ko to ay manan na i'tizal na sang ko to kiyawairan sa iko ulama wa ahlus sunnah na suminibay sila kada sila non makayon nagyang ko takya sibera na bitun sila sa mga Mu'tazila na ibubang sa sila non na ayab wa korek nagyang ko to ay di panulon na sa Quran na gusto sunnah maana sa Allah subhanahu wa ta'ala lagi di barato kaputuy sa ahlus sunnah wal jamaah ay madadalam ro na sukyang pungan ko mga sahaba na gusto kaong pungirang ko sunnah o Nabi sallallahu alaihi wasallam ay man nakadirisyon yan ay panulon na su Nabi sallallahu alaihi wasallam na kuri ko to agi Nabi ito o di na su mga salaf as-salafiyun ay panulon na titimon roon su mga sahaba maala na su Nabi sallallahu alaihi wasallam kasila ni miyang una na kuri ko to akabangsa sabab sa sing kaibabangsa ginawang ako mga sahaba na gusto ko Nabi sallallahu alaihi wasallam nabo do mga padagrupo as ibabangsa ginawenang ko mga ulama Iran na ribatanan ay dinginan ni tira nakataasub ay bu korek nang utwa tindig ang ulama ka ay korek na so tindig o Quran nagutindig o mga sahaba mala na so Nabi sallallahu alaihi wasallam gitu tigman ni wallahu atasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu pangimali niyo so tali walla mana so Quran sakalang ulang ni wala tafarraqu o baka no tutungaya o di na baka no sugong parak wa hablullah huwa din wal islam ayat tali wallah nas kanin so agama na gusto Islam syar'a lakum min ad-din ma wassa bihi nuha walladhi awhayna ilayk wa ma wassayna bihi ibrahim wa musa wa isa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fi tigmani wallah subhanahu wa ta'ala in bala namirkan wa ukit agito so ini panginsa nami kuno aguso ini ilaha mamirka ya Muhammad nagu ini panginsa nami ku Ibrahim nagu so Musa nagu so Isa agito so kipamen digniyo ko agama Islam au baka nuto sa gumparak sa sati man panuluntan sa gusto Islam na andep malaplang agus Islam na si ko nabi nagu so mga sahaba nagu so mga tabi'un dad na bong kilang agadapad ay bukuri ka planga ganun na sunabi sa mga sahaba na gusto mga baot tabi'in na supugunod siyang ka na mga talawam yang una na ipmutukiran ng mga salafiyun maana ang kakadagdiran so paso umiyang una o rin yan na ginan isa kasasabapan sa gyang kutuwe manan yan na panyakit ang kaya agyan nan akas sigong parag nagukasuran-surang o rin yan natigman niyo mga ulama na dadatigin na ukit ang pangapambulingan ng kaya sikot dito pagagama illa bidawati ilallah ala minhajin nubuwa inuntan na sukin dawatan kandawat kapanulon siko ukit o mga nabi mana ay kedigan kanas ukit o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gitu sabab aso mga ulama tano na aya pa naman maraniran na uman silang tiro na punggo Quran na gusunna na gusukpito ng mga salap so mga tindigiran o di na lang o mipantagiran ng mga tao na wiskat ni ranon na miyang gulawlan ng kumasaw nabi miyang gulawlan ng kumasaw mga saba at namitirong ko ijma o mga salap na uda na kanabutupod sa iko agama lagi dang kayakap maulid di apsilibriteran sa iko kinimbuatan ko Nabi sallallahu alaihi wasallam adiran ng birthdian napiskatan sila sa dalil banan miyang gulawlan kumasaw nabi miyang gulawlan kumasaw mga saba miya ijma sa mga salap na da na gina ni sabab ada tindigi wa sunnati wal jamaah malana sa mga salafiyun o bayanan pad sa ikwagama na sukya uyagaw no mga tao ang mga pabibidaa na kiyaw manumanan sukya sa gumpara ko kiyaw manumanan ang kutak kalubay sabab sa siram imisisin baga yato sabab yan na miyapo kasiran sa ikutindig
umapi amasa ay na sumasaw Nabi sallallahu alaihi wasallam, nagusumasaw mga sahaba ay mala na sumasaw mga tabi'un. Tigmani wallah qul hadi sabili ad'u ila Allah ala basirah. Tiruang kaya Muhammad akat ya sulalanan ay pinulungan nun sa Allah ala basirah, ang gulalan sa iku ilmo ana wa man ittaba'ani sakan nagusu amanan yan na miyunutrakan wa subhanallah wa ma ana minal musyrikin na miyasutis-utis wallah ada kumapudsi kumapan ako to ay kapanulon na basira ngulalang ko Quran nagusu sunnah sabuto ng mga salaf mga naso ilmo at ito apapasud ko Quran nagusu sunnah sa tanong po sa ilmo kanaba si ku miyakapong ipulan pulan ay bukkeneko na pulan da keneko na dalil sakatan kasi sag dalil ko galabagiran ay pero na pinggal bagi pulan pangaratan kasi pulan na lagi dia ulama amin itayaw la ilaha illallah ay diri nas ulama na imbulang irang katiru Rasulullah katiru wallah katiru mga sahaba andi ka tigumpiya upag taw lagi dia sama niya naswatin sukan da'wat sa lansikwan la na talo usulian udi na rukunian udi na usulian pagani usulian na maudu na maudu anto na maudu anto na subject ay pinulon sa ikap da'wat na maudu'ud da'wati wa huwa al-islam sahih nagyuto sukin da'watan sa Islam akorek antunot po Islam akorek na alladhi ja'a bihi Jibril alayhi salam min indi rabbi gitu so agama Islam akorek aminit taling umaw Ibrahim ang makapupun si kukad na niyan minit taling umaw Jibril ang makapupun si kukad na niyan ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ini tugalin yan si iku Nabi sallallahu alaihi wasallam paballagan Nabiyu hadha ad-din ila sahaba na inisampay yung Nabi sallallahu alaihi wasallam ang kay agama sa iku mga sahaba was sahabatu ballagu ila man ba'dahum na sa mga sahaba na inisampay naman ang kay agama sa iku orianiran agido sa mga tabi'un hada din ang kay agama hada huwa al-islam ginan ikorek alladhi yajibu ala al-ummati an tarji'u ilayhi apatot sa iku mga umma akan belingan nirang la an tarja ila al-islam kama fahimatul khawarij kenapa si tanop belingan ku agama gitu sukya sa buto ng mga khawarij ar-rafidah o di na sa mga Shia o di na sa mga Jahmiyah o di na sa mga Sha'ira sa mga Mu'tazila sa mga Sufi kasi tanop belingan si iku kaya sa buto ng Qur'an kaya sa buto o mga unang tanong amalan na sa Nabi sallallahu alaihi wasallam nagus sa mga sahaba nagus sa mga tabi'un naon tanong pembelingan daba tanong pembelingan apa daba grupo pembelingan tanaron kasi tanong pembelingan sangkan na tulo masa kaginan ititu ad-dinun sahih agama akorek ikadua usulian ad-da'i ilallah yang utak di manulun na kailangan sang di manulun na ad na ilmu yang kuagama mag-ikhlas maana at tutulabos ikwalla ayabuan tapyan ng kutwa katuro mga tao at papasud ko Quran na gusi ko sunna o Nabi sallallahu alaihi wasallam ikatlo na al-mad'u ilallah yung utak pinulunan si atinduhan ka ng utak mga tao pagtaw ikapat na asalibu wa wasailu da'wati ilallah yung utak mga ukit si iko kan da'wat mga wasail pangukitan si iku dakwah lagi do mga seminar antawa kasi iku mga masjid antawa kasi iku bendegan sa tao mga nisan awasail apa pa kayo agama na baswasail ahlul bidah ayaw na wasailiran na kakindawaan ko kabubay iku Nabi sallallahu alaihi wasallam ng birthday kagi ako ng katadmisyon Nabi nakanabanan wasail ko masailan na namapya nasuan no mga sahaba ayaw wasaila korek nagyang kutwa kapkaan ng kutwa makapendi mo kasi ko mga tao lagi do seminar lagi do mga derpa penimuno sa mga tao akna ba di pakarani si kwala nang otad lawas sa seminar akna ba na matatendu mga balasyan kaya pagilain na sukat pa kanin niya to tao ayan niya tiyan na inurosomyong
kagia peganat si kuagama. Kenapa engkau tua bulawasan ang utas seminar na tiga simbeni malay balas kami ni pantag ko lagi dia gawe. La ilah na begitu. Di rudi tero asa bid'ah to na sudina yang kasasabutan ang ketua tindig umang ulama. Sama niya naginan isa sabab apakah kembali ng tanong si ko Quran nagu si ko sunna o Nabi sallallahu alaihi wasallam amadang kan na mga titu ang mga duat aptero niran sebenar petero niran sa Quran petero niran sa sunnah si ko sabuto ng mga salafun as-salih sa dedin abayranon tebian dia abayranon tebian na umakamuayan ang kaya mga duat ang mga lagidea na insyaallah ta'ala na makapalingan sa pagtaw sa ikot titu agama akorek balasangan Allah subhanahu wa ta'ala sa madalam apya insyaallah ta'ala na sumbatan tanubo sa ikot mga pdauras pangalawin tanong sa ikot next ang kaiyak kabnar sa ikot kandawa. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.